Ilang araw matapos manalasa ang bagyong Amang sa Bicol Region, pumalo na sa 48 million pesos ang kabuang pinsalang iniwan nito sa sektor ng agrikultura sa rehiyon. 8 million pesos ang halaga ng pinsala sa mga palayan na karamihan ay sa Camarines Sur. Nasa 15 million pesos naman sa maisan na mula sa mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur at Albay, habang mahigit 4 million pesos naman sa high-value crops. Nasa 20 million pesos naman ang iniwang pinsala sa agricultural infrastructure, habang meron ding naitalang pinsala sa livestock and poultry sector maging sa fishery sector. Sa kabuuan, mahigit 1,500 na magsasaka at mangingisda ang naapektuhan ng nagdaang kalamidad sa rehiyon. Samantala, tiniyak naman ng Department of Agriculture ang tulong para sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Patuloy pa rin yung aming 10 days accounting para sa final damage report, and yung national naman ay agad yung Bicol Region na parang priority tayo sa mga programs ng national pagdating dito sa Tropical Depression Amang.